Na isabu imadin siya kuri penwala na baradu sa manusia. Maka item maging ko tapos yan. Amada sa giyang ko ta iprupaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akapapaypasan agiyang ko tapos yan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ano man ay kapkadusatan? Na basta masugok ka giyang kaya dua. Na baradu sa sorry penwala. Paganeron, ibaga ka sa mga suguan. Arkul awamir. Ibaga ka sa mga suguan wallah. Ikadua buntalian na suguk na ka sa mga lalangan yan. Isabu imadin siya kuri penwala na baradu sa manusia. Maka item maging ko tapos yan. Amada sa giyang ko ta iplupaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akapapaypasan agiyang ko tapos yan. Ibagak yan sa mga suguan. Di magay sa diakat. Ang makagagaga baradu sa. Uman di magay sa diakat nakatatakan agiyang ko tapos yan. Makagagagam na ikadia di Malawi sa Baitullah al-Haram baradu sa ito. Di sembayang baradusa. Di niyang pipian soloksian baradusa. Di makipkuyang patakutungan na iniyan baradusa. Isabu is ibaga ko tao kung mga subun ng Allah subhanahu wa ta'ala na baradusa ito o tipuwag. Ikadua, nagsubok niya nagyang ko ito ang mga lalangan. Inisaparon so pakabrag na di mamarag di siyabu. Inisaparon so kasina na di isina. Inisaparon so kapriba at duguan nun so mga ulama na da kadim riba baradu sa utok lalagusak niyan agyang kuta mga lalangan wallah subhanahu wa ta'ala ayapan bayan yan siya pipi nagyang kaya dua kapang berak sa mga suguan na langwa na lalangan wallah subhanahu wa ta'ala nalalagusak niyan na miya baradu Allah ito makita magyang kuta puso yan amawatan ubamapad sa giyang kaya iprupaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang mga tao akapapaypasan naging utama mga pusuiran ang mga tao at ito ang mga lalabisik Allah subhanahu wa ta'ala. Naginan, puso amalay kalako Allah, puso amalulumpi ko kang baradusa, wala bagya, wala gilla, wala hasad. Agu puso, adabon madadarm abari. Kaya ko nabari, naging ko to titik o puso, sa giyang ko to akapungarasiin yan, sa giyang ko to alagi diyan na muslim. Titik o puso sa kabungarasin yan o di na kabmaratain yan sa giyong kutuan lagi din na muslim. Agu puso adaw na rin agudabon hasad. Puso adabon kariit. Puso adabon kabakatipo amada dalam o ipupantag niyan ko lagi din na muslim. Nagyang kanan amiyang aaloy nagyanan ipuso akapapaypasan kaisa arupaan ng mga tao makalagdi ko Allah. Puso apatis, puso alumpio, ukang baradusa, maalakang ko Allah, kanaba susulak yakapakatipo kasi kadengki ko kipupantag niyang ko lagi din na muslim, nagyinan ang mga tao, ang mga pirmiro, si ko Allah subhanahu wa ta'ala.